nais kitang isama para maranasan mo naman ang aming pamumuhay. At malay mo, makahanap ka ng ibang lalaking iyong maiibigan. Hindi naman po ako naghahanap. Ano ba ang iyong tipo ng babae? Marahil ay yung hindi pinagkasundo sa akin. Hindi taga rito. Tila ang mga kilala nating Maria Clara ang pinagbabangka mo. Si Binibini Clay? No. Senyorita, matanong po kita. Ikaw ba yun lang talaga yung nais mo? Ngunit ano pa nga ba ang maaari mong maging pangarap sa buhay? Senyorita, ang dami. Pwede tayong magtrabaho. Yung mga trabaho ng lalaki, kaya natin. Masyadong mataas ang iyong lipad, Binibini. Ida me patria, ida extranjeras flores. Kabisado niyo rin ng tula sa Espanyol? Nagpaturo po ako sa guro kamakailan at madali po kami natututo dahil inaawit namin ito. Ida mi patria, ida extranjeras flores, sembradas del viajero. Hindi na ako makapaghintay na makita ang dalawang Maria Clara. Ang isa yung magniningning at ang isa na may tililing. Dasal ko na hindi ka gagawa ng kahit anong kahiya-hiya sa harap ni Crisostomo at sa harap ng San Diego. Aray! Miss Clay, nasaktan ka ba? Pasensya na po, nakakahiya. Meron ka naman palang tinatagong ganda. Kailanman hindi ko tinago yung ganito ko. Nagustuhan mo ba ang kanyang ayos? Oo, napakaganda niya. Buenas noches. Bienvenidos, señores y señoras. Ang aking pamilya ay nagagalak na kayo ay naririto ngayon. Naway mabusog tayo sa pagkain at sa masasarap na kwentuhan. Hay muchas bebidas y comidas. Vamos! Puts prutas. ¡Vámonos! ¡Adentro! Ay. Napakaganda ko daw. Bigyan mo sila. Basilio, uminom ka ng tubig. Baka naman ikay mabilaukan. Madahan-dahan naman. Dito talaga ang lagi kong inaabangan, Kapitan Basilio. Ang taunang hapunan sa inyo bago tayo malunod sa fiesta. Por cierto, ¿qué tal las preparaciones, lalo na sa ating mga kababaihan? Filipo, un que ojos cerrados. Nuestras caro y nuestras arco, vestir. Muy bien, muy bien. Marahil ay nakita nyo naman ang mga naunang prosesyon. Dito lang. Napakaganda, hindi ba? Kabisado na naming lahat ang mga iyan. Kaya taon-taon namang sa amin nakatoka ang pagpapaganda ng fiesta. Naturalmente. Sino bang kaasahan na magpaganda ng festa kundi tayo magaganda? Senyorita, bakit puro na lang pagpapaganda ang nakatoka sa mga babae? Sabi ko nga, shut up na lang. Para la fiesta que viene. Salud! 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 Nakakalungkot lamang na hindi na natin makakasama sa ganito
ang yumaong si Don Rafael. Que descanse en paz. Ngunit, ngayong taon naman natin muling makakasama sa fiesta ang kanyang butihing anak. Kumusta na nga pala ang iyong eskwela, Crisostomo? Tuloy pa rin po ang layunin ko sa pagpapatayo nito, Kapitan Basilio. Kaya't mas lalo kong kinakailangan ng inyong suporta. At bilang patikim sa tamis na futuro na aking inaasam, Ay nais ko sana kayong handugan na isang sorpresa. Senyorita, ano pong gagawin Sir Ibarra? Hindi ko rin alam, Clay. Maging sa akin ay sorpresa rin ito. Senyores y senyora, hayaan yung pagkalooban ng gabing ito ng isang pagtatanghal. Ida mi patria y de extranjeras flores, sembradas del viajero en el camino, y bajo su azul cielo que guarda mis amores, contar del peregrino, la fe que alienta por su patrio suelo. Y de decir que cuando el alba nuestro cáliz abrió por vez primera, cabe el legar helado, la vestir silencioso a vuestro lado, pensando en su constante primavera. Decid que cuando el alba que roba nuestro morena, cantos de amor gritando él susurraba. Él también murmuraba cantos de amor en su natal idioma. Cuando el sol la cumbre del Kenixtul en la mañana dora, con su tibia lumbre anima valle, el bosque, espesura. Saluda en ese sol con su aurora, aquí en su patria, en su ser fulgura. Bravo! Muy bien, muy bien. Bravo! Bravo! ¡Qué niños más impresionantes! ¡Bravo, Crisóstomo! Saan mo nakilala ang mga bata na yon? Nakilala ko lamang sila ngayong araw. Sila ay mga kabataan na naglalako lamang ng mga kandila sa simbahan. Nakakahanga! Mga batang Indio na magaling mag-Espanyol. Siyang tunay, Kapitana Tika. Sila ay mga bata na walang formal na edukasyon. Sila ay hindi lamang mga Indio, kundi karamihan sa kanila ay mga babae rin. Ano pa kayang tayog ang kanilang mararating kung sila ay mabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral? Kaya naman sa darating na fiesta, ay nais ko sana kayong formal na imbitahin lahat sa aking eskwelahan. Isang eskwela para sa mga Indio. Hindi lamang sa mga lalaki, kundi pati na rin sa mga babae.
Isang paaralan na para sa lahat. Salud! Salud! Ayan na. Mabuti at hindi nabilaukan kanina sa pagkain si Clyde. Isang iskandalo ang kanyang pagkakadapa. Siguro naman ay tatabla na siya ngayon ng hiya. Dahil kahit anong bihis, sadyang napakalayo niya sa atin. Ay, ngunit, hindi natinag ang pagkakaibigan nila ni Crisostomo. Nakita ninyo at inalalayan pa niya ito. Hindi may tatanggi. Nakakakilabot ang ginawa ng mga bata kanina, Crisostomo. Increíble! Magnifico. Ganyan din ang naramdaman ko nang nakilala ko si Tala, Don Filipo. Akalain niyo bang sumisilip lamang siya sa kumbento para siya ay matuto? Patunay lamang na gutom sa kalaman ng ilan sa mga Indio. Totoo mga yan. Kaya napakaganda ng plano ng aking kaibigan sa kanyang eskwela. Ngunit, pati mga Indio, lalo na mga babaeng maralita sa eskwela, nakikinikinit ako na. Nagwawala ang kura! Senyorita Maria Clara? Si, Clay. May tanong lang po ako. Bakit parang magkakahiwalay po ang mga babae at ang mga lalaki? May mahalagang pinag-uusapan ang mga kalalakihan sa kabilang silid. Mahalagang pinag-uusapan. Oh, bakit hindi po tayo sumali? Hindi maaari, Bilibili. Maria Clara, tunay na gwapito ang iyong nobyo. Lalo na sa sorpresa niya kanina. Magsabi ka nga, kayo ba talaga hindi Sinabi! Huwag kang ganyan. Ngunit Maria, hindi mo ba yung inaasam? Ako niya, tigilan niyo na. Clay? Pinag-uusapan namin ang aming mga naging nobyo. Ikaw? Nagka-nobyo ka na ba? Hindi pa eh. Si Fidel, wala pa siyang nobya. Tipo mo ba siya? Alala. Hindi. Hindi. Umamin ka na. Napupusuan mo ba siya? Alam niyo, kayo, talaga bang puro lalaki na lang ang pinag-uusapan niyo? Bueno, ano ba ang dapat naming pag-usapan? Ay, Diyos ko, napakarami. Trabaho. Panahon. Pangarap. Lipunan. Muy bien, vosotras permanecer. Muchacha. Tu saber, tu lugar. Kung ayaw mong mapahamak dahil sa matabil mong dila, kriyada. Akala mo kung sinong nilalang na may katungkulan, ilusyonada.
Perdón. Ay, ay, ay. Clay. Huwag mo na lamang pansinin si Doña Victorina. Gano'n talaga ang tingin niya. Kahit sa kanyang sarili. Gano'n na lamang talaga siya magsalita. Pansin niyo pala. Hindi ko kasi siya maintindihan eh. Bakit mo ba parang hindi pinapahalagahan ng mga saloobin niyo sa mga bagay-bagay? Hindi talaga pinapasama ang mga babae. Lalong-lalo na kapag may mahalagang pagpupulong sa tribunal. Eh, may karapatan po tayo mga ilam. Equal rights. Equal rights? Equal rights. Yes. Ang pantay na karapatan ng lalaki at babae. Marami ka pa nga kailangan matutunan sa mga gawi at mga paniniwala dito. Sumunod ka na lang sa Sala Mayor kapag nahanap mo na sa iyong sarili ang pagtitimpi at ang kahinhinan na nararapat dito. Ay, ay. Ako pa ngayon, ang maraming kailangan matutunan at mahanap sa sarili. Kahinhinan. Maski ako, tutol sa mga planong yan, Crisostomo. Hindi ko alam na nais mo ring ipaturo sa iyong eskwela ang mga gawaing bahay at pagpapaganda ng mga babae para sa ating mga lalaki. Don Basilio, marami na kayo nainom at nakain. Ngunit, nais kong makumbinsi ako ni Crisostomo para makapagbigay ako ng donasyon sa kanyang eskwela. Bukod sa may mga ilang kababaihan na sa kolehiyo sa bandang kanluran at sa inspirasyong hatid ng mga bata kanina, ay meron din akong nakilalang isang hindi pangkaraniwang babae. Matalino, palabasa, tunay na kakaiba. Sa kanya ko rin nalaman ang kahalagahan na makapag-aral at makapagtapos sa mga kababaihan. Magkaroon sila ng pantay na oportunidad katulad nating mga lalaki. May oportunidad naman silang manilbihan at tumulong sa mga adhikain ng simbahan at sa bahay. Amigo, huwag mo nang patuloy. Lasing na. Ngunit, hindi mo ba sila nililimitahan? At anong nais mo, Crisostomo? Mangimasok rin sila sa pagpapatakbo ng bayang ito? Baka malingat ako sila na rin ang gumagamot sa mga ospital. Silencio. Sino may iwan para mag-alaga sa mga bata kapag nangyari yan? Sino magluluto? Magbabantay ng bahay? Tonterias. Hanggang bahay lamang ang kababaihan. Tiene razón. Tiene razón, Don Basilio. Mawalang galang na po. Pero hindi po totoo yan. Miss Clyde,
Pakiulit. Hindi po totoong hanggang bahay lang ang mga babae. Yes, no entiendo. Huwag kang manghimasok sa aming usapan, Iha. Bumalik ka na sa pamamipay. Sige na. Sige na. Senyor, isang marangal na tungkulin po ang pagiging may bahay. Pero kayang-kaya rin namin mga babae ang ginagawa ninyong mga lalaki sa labas ng bahay. Bakit kaya hindi pa bumabalik si Binibining Clay? Marahil ay umuwi na matapos mapahiya. Mi Clarita, Cynthia, si Clay, nandun sa silid ng mga lalaki. Mga Ginoo! Mga Ginoo! Bigyan natin pagkakataon. Pakinggan natin ang aking kaibigan. Tama! Makinig po kayong lahat. Hindi lang babaeng pinuno ang magkakaroon tayo. Magkakaroon din tayo ng babaeng kayang magbuhat ng hanggang 127 kilong bakal. Si Heidi Lindias. Magkakaroon din tayo ng babaeng mag-aangat sa buhay ng mahihirap. Babaeng gwardiya sibil at babaeng doktor. Parece que se ha vuelto loca. Sandali lang po. Nakakatawa po ba yung sinabi kong kaya ring maging doktor ng mga babae? Sí. Binibining Clay, tama na. Ay, hindi. Fidel, gusto ko lang namang malaman kung anong nakakatawa sa sinabi ko. Anong nakakatawa, Iha? Lahat ng iyong sinambit. Ano pa nga ba yun? Babae sa medisina. Abay, dali! Magpagamot ka na, baliw! Kapitan Basilio! Kapitan Basilio, hindi yata tama na ganyan yung pagsalitaan ng isang babae. Lalo na't pinapahayag niya lamang ang kanyang mga saloobin. Senyor, hindi ba't may anak kang babae? Wala ka bang pangarap para sa kanya? Ayaw mo ba siyang matutong magbasa ng ibang libro bukod sa Biblia at doktrina Kristiyana? Hindi mo ba gugustuhin makita siyang umangat at umasenso dahil sa sarili niyang pagpupursige? Miss Clay, maaaring maging matatas, ngunit hindi matalas. May hangganan lang ang aking pagpapaunlak sa iyo. Huwag mo akong pinapangaralan sa loob mismo ng aking pamamahay. At huwag mo ipipilit na kaya mong pumantay sa kalalakihan. Huwag niyo rin pong maliitin at ikahon ang mga babae. Maaari ba, mga Ginoo? Huminahon muna kayo. Pero yung kayo, pangalawa lamang sa aming mga lalaki. At ikaw, daig mo pang isang manok na putak ng putak na wala naman silbi! Kaya tumahimik ka na! Bumukot na gihena. Men have no right to tell women to shut up! Baguhin ang nakalipas. Maiiba kaya ang mangyayari?
Bining Clay, ikaw ba'y nananadya? Tila binabagayan ng iyong kasuotan ng aking barong. Huwag mo akong susukan at bagong aking barong. Pinapangako ko sa'yo, Maria Clara, na kapag tayong dalawa ay kinasal na, ituturing kitang kapantay habang buhay. Lo siento, ngunit ang batas ay batas. Ang hindi pagbabayad ng buwis sa isang krimen. Huliin ng mga yan, kapturadlos! Padre, ¿qué le ocurrió? Está sagrando. Ni asalto, ni insulto. Magbabayad ang hayop na tulisan na yan. Ay, sorry. Paumanhin. Iingat ka, Binibini.